Jinx, sinatakpan mo. Parang hihito eh. Oh. Pinchi, pinchi. Ano, sama natin si Minky dyan. Wag. Bububugin ako ng mama ko. Hito ka daw, Pinsi? Kaya Ate Janet, oh, ayan, mas malinis. Doggy cat na nga siya. Ngayon catfish pa. Doggy catfish. Doggy catfish! Tumigil tuloy. Doggy catfish! Doggy catfish! Mga dahil Doggy pangkamot. catfish! Doggy catfish! Ano ba yan, Prince? May bago na naman tayong YouTube.